sabawtan yung isda. So sa sabaw sa isa diri sa bukid mga ka-baby yours, among ginagamit diri mga ka-baby yours, magamit diri og kanang ginasago naman sabaw nang mga maglet hagpat-hagpat diri og kanang ugbos sa sili. Mo ni siya ugbos sa sili mga ka-baby yours. So ato ning hagpat-hagpat ni mga ugbos sa sili no. Sili among ginagamit diri katulon mga tol no kay para atong isagol sa ato ang isda sa sinabawan. Mother is getting the atsal-atsal but tulay bunga pobribo diri sa mong probinsya oy. So walay bunga sa mo na siyang walay atsal. Dito dapat kato kato mo diri ay walay bunga sa atsal na mo dai. So wala jud ko na mo way jud gami among gulay. Seryoso. So karon so mo ni diri ang lugar mga dai pat sa gulay so naa diri nagkuha ko dito niya gihagpat niya. Na di na ko idungag diri mo so mo ni siya ni. Tapos karon si my mother is preparing the sinabawan the isda sipot asin-asin yan asin-asin pak. Tapos mga baby yours nga butahan siya bitsin wala na magic sarap bitsin na pak. Tara na so mamaya na magluluto na ni taod sa bye. Sinabuan no, so mo na niyang sinabuan no, amo bulak-bulak lang is kaganya ka to ang dahon sa sili, so bahala na nagwalay subak as lang sa kaog isda. O wala walay subak as long as permanently happy and buhi lang kanunay. Again, thank you so much. This is DJ Wars. Thank you.